Hello mga ka Tesla Pinas. Welcome to Tesla Pinas and uh, Stocks Investing. So, uh, sa episode naman na ito, uh, atin mo pag-uusapan ang tungkol sa diversification. Um ibabahagi ko po sa inyo mamaya ang isang video ni uh, Warren Buffett. Uh, siya actually ang aking uh, idol pagdating sa stocks investing. So, uh, maririnig po natin kung ano yung kanyang uh, opinion tungkol sa diversification, ito ba ay ang kanyang strategy. At uh, pagkatapos naman ng video na 'yan is ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung personal naman na strategy ko at uh, kung ano ang resulta nito sa aking uh, portfolio. So watch out guys. We think diversification is as practice generally makes very little sense for anyone that knows what they're doing. Uh they diversification is a protection against ignorance. I mean if you want to make sure that nothing bad happens to you relative to the market you own everything there's nothing wrong with that i mean that, that is a perfectly sound approach for somebody who who does not feel they know how to analyze businesses if you know how to analyze businesses and value businesses it's crazy to own 50 stocks or 40 stocks or 30 stocks probably uh, because there aren't that many wonderful businesses at, that are understandable to a single human being in all likelihood and it and to have some super wonderful business and then put money in number 30 or 35 on your list of attractiveness and, and forego putting more money into number one just strikes Charlie and me as, as, as madness. And it, it, it's conventional practice, and it, it, it may, uh, you know, if all you have to achieve is, is average, uh, it, it's, uh, it it's, uh, may preserve your job. But it, it's a confession, in our view, that you don't really understand the businesses that you own. Um, you know, I base, I mean, on a personal portfolio basis, you know, I own one stock, you know, but it's a business I know it, and, and it leaves me very comfortable. Uh, so, you know, do I, do I need to own 28 stocks in order, you know, have proper diversification, you know, uh, it'd be nonsense. And within Berkshire, I could pick out three of our businesses and I would I would be very happy if they were the only businesses we owned and I had all my money in Berkshire. Now, I love it, the fact that we can find more than that and that we keep adding to it. But three wonderful businesses is, is more, than, uh, it's more than you need in this life to do very well. And uh, uh, the, average, the average person isn't going to run into that. I mean, if you look at how the fortunes were built in this country, uh, they weren't built out of a portfolio of 50 companies. They were They were built by someone who who uh, identified with a, with a wonderful business. Coca-Cola is a great example. A lot of fortunes have been built on that. And there aren't 50 Coca-Colas. You know, there aren't 20. If there were, it would be fine. We could all go out and diversify like crazy among that group and, and get results that would be equal to owning the really wonderful one. But you're not going to find it. And, uh, and the truth is you don't need it. I mean, if, if you have... A really wonderful business is very well protected against against the vicissitudes of the economy over time and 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 the competition. I mean, you know, we're talking about businesses that are resistant. So ngayon na uh, narinig na natin kung anong sabi ni Warren Buffett uh, tungo sa diversification. So siguro naman uh, fam familiar narin kayo tungo sa sa word na ito. at ang karamihan malamang sa atin is ito yung strategy dahil uh, uh umbaga medyo gusto nating hindi ganun nasa high risk yung ating investment so so ako naman uh, bilang katesla tesla Pinas uh, ninyo uh, mga kababayan uh, ang strategy ko po sinusunod sa ngayon actually is kung ano yung uh, sinabi ni Warren Buffett um, hindi ako uh, sa ngayon depende kasi depende ito sa, sa ano ninyo, sa plano ninyo kung kayo ba ay magi-invest sa stocks uh, for the long term or only for short term? So, para sa personal opinion ko naman at sa strategy ko, um, actually hindi ako nagii-invest uh sa sa ngayon sa mga ETF. So, actually itong ETFs, ito yung mga uh, diversified uh, portfolio. So, kumbaga, familiar naman kayo sa kung mga S&P 500 'yan, mga ETF yeah, 'yan. 'Yan uh, na uh, kombinasyon niya ng mga company. So may mga portion ng mga uh, ilang ilang percent ang meron sa gantong company, ilan ang meron sa gantong company at kinumbay nila yon para ma-diversify lang inyong uh, investment. So uh, nung mula nagsimula ako sa stocks investing at uh, talagang yung yung concept ni Warren Buffett ang aking sinusunod na kumbaga pumili ka ng uh, mga ilang kumpanya lang na tingin mo talagang uh, best sila kung baga pagating sa kung ano man yung kanilang uh, products, kung anong business nila. Kung ano yung tingin mo na pinakamagandang uh, kumpanya, mag ka dun sa plan na yon At uh, kung baga, hindi mo kailangan kumuha ng napakaraming companies para lang masigurado mo na uh, yung, yung investment is hindi nasa sa uh, high risk. So ako talaga nag-start ako nung nag-start ako niyan, ang pinaka ko na, na na kung ilang companies is uh, at least mga seven. Pero Uh, nung uh, after few months or almost a year na nag-invest ako, actually, trinium down ko na lang siya up to at least uh, six or uh, five companies. So, ibabahagi ko rin po sa inyo later on kung ano yung portfolio ko ngayon na na, na nasa aking uh, investment uh, para makita nyo kung ano yung mga pinili ko din. At, uh, depende, pag-aralan po ninyo kung ito po ay naayon din sa inyong uh, investment plan. So, yun nga po, uh, hindi ako masyadong uh, sa ngayon, uh, depende kasi sa plan ko is mga 10 years or 15 years ako mag-i-invest. Uh, habang uh, kumbaga, wala pa sa retirement age, ang plano ko is mag-invest mag ako sa individual stocks uh, as opposed dun sa mga ETFs. Kasi uh, ang pagkakaiba nila, pag ETF ka or yung diversified uh, uh, portfolio, uh, kadalasan hindi na ma-maximize yung ano yung yung gain mo kasi kumbaga ano yun nahahati siya kung meron mang mga out, for example uh, out of 50 na companies na nasulod ng ETF uh, kalahati nun is good performing kalahati naman is uh, nag, nag trend uh, down yung price so kumbaga na rebalance lang din yun so kumbaga kung magkano lang yung nagiging profit talaga nung nung total yun yung nakukuha niyo pero kung individual stocks ang pipiliin kasi is Uh, kung alam niyo magaganda yung mga company pinili niyo at lahat sila is up upward ang, ang market price so mas mas uh, uh na na take advantage ninyo yung yung ano yung yung profit so so far sa experience ko almost two years na ako na Stocks investing at uh, actually meron na akong sarili kong ano meron na akong sarili kong uh, tracking sheet ng daily uh, profit uh, siguro gagawa ako ng isang episode later on para lang ipaliwanag ko sa inyo kung paano o ginagamit yung tracking sheet na yon so Uh, sa halos isang buwan ang average actually is uh, lagi kong nabibit yung market. Ano yung sabi ng nabibit ko yung market? Uh, yung aking total gain per day, uh, laging mas mataas siya sa market, sa, sa S&P 500, sa Dow Jones, at sa Nasdaq. So kung ikukumpara ko kahit minsan may araw na uh, red yung tatlong ano na to, uh, na to, pero ako Uh, green pa din yung aking uh, profit. So, gagawa tayo ng isang video para ipaliwanan ko sa inyo yung aking track sheet. So, mabalik tayo sa diversification. Um, naniniwala ako dun sa point ni Warren Buffett. Kapag alam niyong pinag-aralan niyo yung company na yun, kumbaga, yung confidence level ninyo mas mataas na okay, uh, may risk nga siya pero alam natin na yung probability na mag-succeed mag yung company uh, is nando doon. So, kaya natin pinili yung company na yun. So, ako sa ngayon, ang portfolio ko is mayroon akong limang companies na um, na aking pinag investan at pinag-aaralan ko mabuti kung talaga bang sila yung dapat kong uh, i-maintain uh, kahit sa 2021 kasi so, so far for 2020 talagang um uh, mataas yung naging return ko sa mga sa mga companies na pinili ko. So gusto ko kasi mag-stick lang doon sa mga company na alam kung talagang laging nagbibigay ng profit sa akin. So, yun, yun yung ang gusto ko paliwanag. So, sa part ng video na to ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung isang halimbawa ng ETF na Diversified Portfolio at kung ano naman yung aking uh, personal uh, portfolio naman kung ano yung mga stock na pinili ko. So, abangan mo niyan. So, ito yung isa sa halimbawa ng uh, ETF, so yung katawag na Exchange uh, Traded Fund na diversified portfolio. So, actually, sikat ito, S&P 500, kung alam niyo naman. Ang kanyang uh, uh, symbol is SPY. So, uh, kaya siya tinawag na diversified, kasi kung mapapansin ninyo, uh, yung uh, top 10 sa portfolio ng S&P 500, actually, yung mga malalaking company. So, uh, yung Apple, for example, uh, 6.37% ng Apple lang uh, um, ang nasa uh, ETF na ito. Microsoft mayroon siyang 5%, uh, Amazon may 4%, ganoon din sa Facebook. So kumbaga, ano to, uh, combinations ng mga uh, malalaking company, depende sa pinili ng ng uh, ETF uh, committee kung ano yung mga uh, ipapasok nila sa portfolio kasi um kumbaga maraming mga uh, investors na pumapasok sa S&P 500. So kung ano yung pinaka total gain nito, yun yung magiging gain din ng mga investor. So, maganda to kasi may kita nyo yung, ano, yung, yung kung ano yung mga companies. So, pwede nyo i-research ito later on sa, sa, sa Google kung gusto nyo makita kung ano pa yung details about sa uh, ETF na ito. So, meron din, uh, malaki kita rin natin, ano rin siya, um, diversified yung kanyang sector. So, depende sa kung ano yung company na yan, uh, information technology ang Apple, Uh, meron silang healthcare, kumbaga iba-ibang industry sectors yung pasok dun sa sa S&P 500 para kumbaga talagang totally diversified. Kung, mag, kung bumagsak man ang technology industry, meron ka pa rin healthcare. So, yun kasi ang pinaka-concept ng diversification. So, actually, uh, hindi naman natin masasabi na mali yung diversification. Depende sa pananaw ng, investor. So, kung tingin nyo, mas mas komportable kayo dun sa kumbaga hindi naman super taas na kumbaga mag mata, mataas ang volatility at gusto niyo yung tamang uh, kung ano lang yung nadawi ng mga profit na nakukuha ng mga ETF. So yun yun yung ano, yun din yung kumbaga depende sa inyong uh, uh, kumbaga, taste. So uh sa akin naman dahil gusto ko mas aggressive ako dahil kumbaga um ang target ko is at least uh, 10 to 15 years. Gusto ko palagang ma-maximize ko yung uh, stocks investing ko. And then after that 15 years span, kung kailan malapit na ako let's say mag-retire, um Then saka ako maglalagay ngayon, ang strategy ko is saka ako maglilipat ng ilang portion ng total uh, uh, amount na aking uh, portfolio sa ETF. Kumbaga kasi um, habang bata ka pa at um, baga may target ka sa retirement mo, mas maging aggressive dahil kumbaga na, na ma-maximize mo yung potential ng profit. So kung ngayon malapit ka na mag-retire, so doon ka na mag-start na mag-allocate ng ibang portfolio mo. Uh, sa mga uh, less uh, risk or volatile na na stocks kasi kung bigla kay kailangan na yung yung pera anytime eh so yun may plano na ako tungkol sa ganung uh, uh, span uh, ng aking uh, pag-invest so uh, pwede ko ikukuwento ko rin sa inyo sa mga susunod kong video so sa ngayon guys yun lang po yung gusto kong ipaliwanag sa inyo kung ano yung uh, pananaw ni Warren Buffett tungkol sa diversification at uh, kung ano yung naman yung aking personal strategy. So, uh, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung portfolio ko sa susunod na section. So, eto uh, na guys, uh, para para malaman ninyo kung ano ba yung pinili ni Katesla Pinas na ng mga stocks para sa kanyang portfolio. So, sa so, nakikita po ninyo ngayon as of uh, December 22. So, ang sinasabi kong pinapaliwanag kong kung markets itong uh, Dow Jones, Nasdaq at S&P 500. So kung makikita po ninyo, negative ang Dow Jones at ang S&P 500. At ang Nasdaq naman is 0.51% lang ang naging profit. Uh, sa portfolio ko, hindi ako nakapasok sa ETF, hindi ako nag-invest sa ETF. Kung baga individual stocks ang aking uh, pinapasok. So makikita nyo ito yung aking pinaka-personal portfolio. So Apple, meron akong stake dyan. Plug Power, meron din ako dyan. Sa Quantum meron ako. Uh, switchback energy at ang Tesla syempre ang pinaka favorite ko sa aking portfolio. Siguro ang ilan dito sa mga stocks na to ay hindi pa available sa sa kuno platform na ginagamit niyo sa Pilipinas. Pero sana kung pumasok man yan, uh, para sa akin is pag-aralan nyo kung maganda ba ito ipasok sa investment ninyo so so para sa akin so far is naging maganda ang return ng mga stocks na to so nung nag-uumpisa ako may mga ilan na akong pinasok dito na, na na stocks na kumita na rin ako pero at the end of the day nakita ko na kumbaga, for long term mukhang hindi siya yung uh, magandang i i-maintain so sa ngayon ito yung aking mga positions na balak kong i i-maintain uh, by 2021 so as of today kung makikita nyo, uh, i already gained 2.16% ng aking uh, portfolio. So, yun lang, guys. Uh, kung may mga changes man ako gagawin, uh, magiging transparent ako sa inyo papaliwanag ko kung bakit ko sila uh, ni-reallocate. So, thank you very much for watching, guys. Uh, hope you subscribe in my video at mag-usap po tayo sa susunod na aking uh, episode. Thank you and God bless.